Ano po? Ano po sa inyong lahat? Kumusta po ang bawat isa? Okay. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay. So, alam ko po na um, pinapanood natin to normally no, 4 p.m. Ano pa? So, magandang hapon po sa inyong lahat at kamusta po kayo dyan? So, um, salamat sa Diyos po at binigyan po tayo ng pagkakataon na makapag-share okay po, ng salita ng Diyos uh, kahit po sa gamit ng Facebook group o sa Facebook Live okay po, pero lahat po ng kapurihan ng lagi sa Diyos okay po so bago po tayo mag ay, lagi po tayong manalangin sa ating Panginoon na siya ang sumama sa atin at magturo sa atin okay po? Diyos, amang makapangyarihan maraming salamat po sa dakilan yung pagmamahal maraming salamat po sa buhay na binigay niyo sa bawat isa sa amin Naginising nyo po kami at ipinakita nyo po ang dakilan yung pagmamahal at pag-asa na binigay nyo sa amin sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesus Kristo Humaakashia Rama Rabaka we worship you we adore you God Igaramasara Maikayarabaka siya rabaka. you are worthy of it all Panginoon ko lahat po kami, God, ay nagpapakumbaba at humihingi po ng kapatawaran sa lahat ng kasalanan na aming nagawa. Pakalinisin niyo nga po kami ng banal na dugo ng inyong anak na sa si Heso Kristo. At tulungan niyo po kami sa biyaya ng inyong banal na Espiritu na mamuhay po ng may kabanalan at magamit po sa inyong kalwalhatian. Ikaw nga po ang manguna sa amin o aming Diyos o aming Panginoon sa Araw na ito at sa buong araw at sa lahat ng oras, na gagamitin niyo po ang inyong mga lingkod at inyong mga anak. Ikaw po ang pumasok sa amin, linisin niyo po kami. Nawa po inyong ang mga inyong salita at mensahe lamang ang aming maunawaan at maisabuhay namin po 'yon. Father God, we worship you, we adore you, at ikaw na po ang bahala sa amin. At ikaw po ang magsalita sa amin, o banal na Espiritu, at tulungan niyo po kami isa buhay ito para po sa inyong kalwalhatian, o Diyos Ama. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Amen. So, God bless po. So, ngayon po ang magiging topic, ang title ko po ay Manalangin Kayo. Okay? So ngayon po ay gagamitin ko na lang po isa ano po ah, sa computer po na pagbasa ng Bible. Ngayon po ay makipagbukasan po kayo sa akin sa inyong mga Biblia. Pwede niyo pong gamitin ko ano pong salin, okay? Ang gusto niyo po. Ako po ang gagamitin ko po sa ngayon ay ang salita ng Diyos. So ang ang babasahin po natin is Luke chapter 22 verses 31 hanggang 32. Tapos Jump tayo sa 35 to 46. Sa Tagalog po, Lucas chapter 22 verses 31 to 32 tapos 35 to 46. Okay po? So, babasahin ko po at susubukan ko po okay, sa biyaya po ng banal na espiritu na maiparating ang mensahe ng ating Diyos. Okay? Na lahat po ng kapurihan sa ating Diyos. Okay po? So, ngayon po ay Lucas chapter 22 verse 31 to 32. Sinabi ni Jesus na ikakaila siya ni Pedro. Sinabi ni Jesus kay Pedro, Simon, makinig kang mabuti. Humingi ng pahintulot si Satanas sa Diyos na subukin niya kayong lahat tulad ng pag-aalis ng ipas sa mga trigo. Ngunit nananalangin ako para sa iyo na huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, palalakasin mo ang pananampalataya ng iyong mga kapatid. Okay? So hinto muna po ako dito. Okay, so dito po is i-apply po natin ang salita ng Diyos na sinabi niya sa ating buhay. Okay po? So, sinasabi ni Jesus, makinig kang mabuti. Tayo po na mga nakakabasa at nakakarinig ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng Holy Bible o ng Biblia, kailangan po nating makinig ng mabuti sa sinasabi ng Diyos, sinasabi ng banal na Espiritu sa pamagitan ng Kanyang salita. Okay pa? So, lagi nga po, eh, kapag nagbasa po tayo ng Bible, at alam ko pong alam nyo na po yun, na lagi po, bago po tayo mag manalangin tayo na samahan tayo ng banal na Espiritu na ang Diyos ang mangusap sa atin at maisabuhay natin ang kalooban ng ating banal na Diyos. Okay po? So, sa buhay po natin, na which is nangyayari na po ngayon, ay dara daraan at dumaraan okay, ang mga lingkod ng Diyos, ang mga anak ng Diyos, at ang buong mundo sa ngayon. Sa isang kalungkutan, paghihirap, mga sakit, okay? Ang, ang, ang ano nga po ngayon is yung COVID-19. Buong mundo po, okay? Ang parang inashaken, okay? Is na gulat sa balita na ito. Ngunit ito po ay maaring magbigay sa ibang tao ng isang malungkot na balita pero sa mga anak ng Diyos, ito ay maaring maging mabuting balita kahit alam natin ito ay isang masamang balita. Paano po? Dahil po alam natin na ang Diyos natin ay in control. Siya po na lumikha sa atin, siya po na nakakaalam ng ginagawa niya. Alam niya ang ginagawa niya, kontrolado niya at perpekto ang ating Diyos. Okay po, kaya po kung ano man po mangyari sa atin, sa buong mundo, kung may pinagdaraan naman po tayo, mga kalungkutan, kapigatian, mga pagsubok, okay? Huwag po tayong malungkot. Asabi nga ng ating Diyos ay, in all circumstances rejoice. Dapat po tayo ay laging magbigay ng, lang parang lagi tayong masaya, okay? Dahil po, alam ng Diyos. Kapag tayo po ay nasa presensya ng Diyos, maayos po ang buhay natin, okay po? So, ang kailangan po natin, ay manalangin. Huwag po tayong matakot sa pinagdaraanan natin dahil si Jesus Christ, anak ng Diyos, ay nasa kanang trono na ng kanyang amang Diyos sa langit. At siya po ay nananalangin na palakasin ang ating pananampalataya na kahit anong pinagdaraanan natin dito sa mundo, kaya po tayo nagkakaroon ng pag-asa ng pananampalataya dahil si Jesus Christ na nagmamahal sa atin, na pinaglilingkuran natin na Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon ay nananalangin. Kaya po tayo ay mayroong pananapalataya. At gawin din po natin 'yon. Manalangin tayo sa ating Diyos Ama na palakasin ang ating pananampalataya at ang pananampalatayan ng ating mga kapatiran. Okay, sabi nga po ni Jesus Christ, eh, palakasin mo ang pananampalataya ng iyong mga kapatid. Okay, so lahat po sa simbahan kahit sino babae, lalaki, mayaman, mahirap, huwag po tayong matakot na sharean ng salita ng Diyos. Ipakita natin at ipaalam natin sa buong mundo, sa lahat, kahit ano pong mga instrumento, pwedeng text, pwedeng sa Facebook Live, kahit sa ampung pamamaraan, pwede magsalita, okay? kahit saan po. Kailangan po natin ihayag ang magandang balita para po lumakas ang pananampalataya ng lahat na makakarinig at lahat po tayo ay mananampalataya sa ating Diyos. Okay po. So next is sa panahon ng kahirapan. So verse 35 hanggang 38 po. Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, Noong suguin ko kayo ng walang dalang pitaka, bag o sandalyas, kinulang ba kayo? Sumagot sila, hindi po. Munit ngayon, sabi ni Yesus, kung may pitaka o bag kayo, dalhin ninyo. At kung wala kayong espada, ipagbili ninyo ang damit nyo at bumili kayo ng espada. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na kailangang matupad ang sinasabing ito ng kasulatan tungkol sa akin, itunuring siyang isang kriminal at natupad na ito ngayon. Sinabi ng mga tagasunod niya, Panginoon, may dalawa po kaming espada tama na iyan, sagot niya. Okay? So dito po is makikita natin sa panahon ng kahirapan na hindi pinagkukulang ng Diyos ang kanyang mga lingkod at anak. Okay? Sinabi, kinulang ba kayo? Sumagot sila, hindi po. Tayo po kahit wala man masyadong laman ang ating bulsa, kahit hindi man tayo ganun mak makaalam, kumagay masyadong mataas ang pinag-aralan, hindi tayo kinulang. Sa so, sapat na ang banal na Espiritu na ibinigay ni Jesus Christ. Nang umakit siya sa langit, hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang mga lingkod, ang kanyang mga anak. Okay? Dahil, bakit po? Binigay niya ang banal na Espiritu at sapat na ang banal na Espiritu po para tayo ay magamit ng Diyos para sa kanyang kalwalatian. Ngunit kung tayo man po, ay binayayaan ng ating Panginoon. kay lahat po tayo ay binayayaan ng ating Panginoon sa iba-ibang estado at pamamaraan lang kung tayo po ay binayaan ng Panginoon, gamitin natin ang blessings o biyaya na iyon para po mabigyan ng kaluguran at ma-share at maipalaganap ang salita ng Diyos. Okay? So sinabi dito, 'di ba, espada. Okay, yung espada po, okay, para sa akin po, naglagi po 'yun na ano ko, is espada is nagsisimbolize ng word of God. Napakahalaga kung bakit sinabi na ni Jesus Christ na bumili sila ng espada. Okay? Dahil napakalaga po ng Word of God. Tayo po ng mga lingkod ng Diyos. O kahit sino man po na nais maging lingkod ng Diyos at nais na mapalapit sa Diyos at makakilala sa Diyos. Napakalaga po ng Biblia. Okay? Hindi po sabi na, ay ito lang pera ko, bili ko na lang ng damit, ayoko bumili ng Bible kasi damit ang importante para maganda ang postura ko pagpasok ko sa simbahan. Mahalaga po, okay po, ang damit, pero mas mahalaga ang salita ng Diyos. Okay po. Na sana po na tayo po kahit ano mag-ipon po tayo kung wala pa po kayo mga Biblia, kung sino man po kakilala natin walang Biblia, mag-ipon po tayo para sila rin po o tayo po ay lahat ay magkaroon po ng Biblia. Okay? At yung Biblia po na yun, okay, yung po ay basahin natin, himay-himayin natin at mag-pray po lagi sa banal na Espiritu na siya ang tumulong sa atin na makapaunawa. Okay po, napakahalaga po na gamitin natin kung ano ang binigay ng Diyos sa atin para sa kanyang kalwalhatian. Ay next, so sabi po ay nanalangin si Jesus sa bundok ng mga ulibo. So sa ano na po tayo? Sa Lucas chapter 22 pa rin po, verse 39 to 46. Nanalangin si Jesus sa bundok ng mga ulibo. Lumaba si Jesus sa Jerusalem at gaya ng nakaugalian niya. Pumunta siya sa bundok ng mga ulibo, sumama rin ang mga tagasunod niya. Pagdating nila roon, sinabi niya sa kanila, manalangin kayo upang hindi kayo madaig ng tukso. Iniwan niya ang mga tagasunod niya at lumayo ng kaunti. Pagkatapos, lumuhod siya at nanalangin. Ama, kung maaari ay ilayo niyo sana sa akin ang mga paghihirap na darating. Ngunit hindi ang kalooban ko ang masunod kundi ang kalooban ninyo. Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas siya. Dahil sa paghihirap ng kanyang kalooban, lalo siyang nanalangin ng taimtim. At ang mga pawis niya ay parang dugo na tumutulo sa lupa. Pagkatapos, tumayo siya at binalikan ang mga tagasunod niya pero nadatnan niya silang natutulog dahil napagod sila sa matinding paghihinagpis. Kaya sinabi niya sa kanila, Bakit kayo natutulog? Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig na tukso. Okay? Napakaganda po na mensahe dito. Okay? So, bilisan ko lang po. <laughs> Okay, so sabi dito, nakaugalian niya. Okay? So tayo pong mga lingkod, anak ng Diyos, ta, sino man po na nakakapakanood, nakakaparinig po nito, maging kaugalian po natin ang manalangin sa ating Diyos. Na kailangan po natin magpakumbaba na kailangan natin ang ating Diyos. Magpakumbaba na ang buhay natin ay galing sa ating Diyos. Okay po? So, maging kaugalian. Ibig sabihin, Never stop praying. Sabi nga, eh, kahit naglalakad at ginagawa mo, Lord, I love you. Lord, la lagi po tayong manalangin na nakikipag-ugnayan, nakikipag-usap sa ating Diyos. Okay po, maging kaugalian na natin yon. Sabi dito is, yes, tiba iniwan niya, okay? Pero nadatnan niyang natutulog. So, tayo po, na sana po na kahit po, let's say, iniwan tayo ng pastor natin. Pumunta si pastor at nag-mission sa ganung lugar. Huwag po tayong gumawa ng makamundo. Okay? Dahil iniwan man tayo, let's say, o umalis man, okay, sandali, sabi naman doon, sandali, yung at, uh, uh, tagapangalaga sa atin, tandaan natin na ang Diyos natin nasa langit nakikita, naririnig, nalalaman niya ang nangyayari at mangyayari sa buhay natin. Kaya po, wag po na sana maging batayan natin na kaptao na magagawin ko lamang ito dahil nakikita ako ni pastor, nakikagawin ko lamang itong mabuting bayan, nakikita ko ng magulang ko. Hindi po. Kaugalian natin mm -hmm. na gawin natin ang paglilingkod sa Diyos dahil alam natin na mahal tayo ng nagsugo sa atin na ating Diyos na lumika sa atin dahil alam natin na mahal natin ang pinaglilingkuran natin dahil alam natin na nakikita at naririnig kahit saan kahit anong oras tayo na ating Diyos okay po so next po mensahe po na gusto ko pa, ano po dito isabi, si Jesus Christ napaka-humble niya po talaga Napaka-humble. Kaya nga po ang maging role model natin talaga is si Jesus Christ. Tinang po, isang anak na Diyos, siya ay lumuluhod kapag nananalangin. Kaya po tayo rin po, kapag nanalangin tayo, okay, kung sabihin mo natin, ah, ako, uh, sister na nasa jeep ako, nanalangin ako, luluhod ba ako? Okay. Mananalangin tayo na nakaluhod sa lugar po, okay, na kung saan mayroong yung tahimik na lugar na tayo ay nangungusap sa Diyos. Kaya sa kwarto, kaya sa simbahan ng panalinganan. Pero kung nasa jeep ka man o kahit nasa anong lugar ka, maari pa rin po tayo manalangin. Hindi man tayo nakaluhod kahit anong ginagawa natin, yung puso natin ay nakikipag-ugnay at nakikipag-usap sa Diyos. Ang sinasabi lang po rito is humanap po tayo ng lugar. Okay? Sa so 24 oras, 24 oras na yon lagi po tayong humanap ng pagkakataon na magkaroon talaga ng malalim na pananalangin at pakikipag sa Diyos. At doon po sa oras na yon sa tagpo ng mga oras na yon pagising mo, pagbago ka matulog, kahit po kung anong ang oras po na bakanti ka o oras na alam mong kinatawag ka ng Diyos para manalangin, manalangin ka. Lumuhod tayo pag nananalangin tayo sa ating Diyos. Okay? Sa ating kwarto, sa simbahan lumuhod po tayo pag sinabi ni God na lumuhod ka, lumuhod tayo. Magpakumbaba tayo. Kailangan natin ang ating Diyos at mahalin natin ating Diyos na tunay na nagmamahal sa atin. Kami pa dito, Ama. Okay? Pag mananalangin tayo, lagi po natin, alam ko pong alam nyo na po yun, mananalangin tayo lagi sa ating Diyos Ama. Okay? Dahil ang panalangin natin ay laging para sa kanya. At si Jesus na nga po, si Jesus Christ po ang nagturo sa atin noon. Okay? The Lord's Prayer. Okay, yung pananalangin. Okay, mananalangin tayo sa ating Diyos Ama. Sinabi ni Jesus, kung maaari ay ilayo niyo sa akin ang paghihirap na darating. Alam ni Jesus Christ na may paghihirap na darating. Ganun din po sa atin. Okay? So, sa ating lahat, okay? May panahon at darating at panahon po na ang bawat isa ay daraan sa paghihirap, sa pagsubok. Pero sabi nga po, di ba kanina, nananalangin si Jesus Christ para sa atin. Kaya tayo po ay magkaroon po ng pananampalataya na kahit anuman po ang pagdaanan natin, okay, lagi po tayo yung okay, taas noong sabihin, Diyos ko na niniwala ako sa inyo na ililigtas mo ako dito. At ililigtas po tayo ng ating Diyos. Kailangan lang po natin kumapit sa ating Diyos na huwag po tayong gumawa ng kasalanan. Kahit pa nahihirapan na tayo, wag po tayong gumawa ng kasalanan. Lagi po tayong manindigan sa kabanalan at katuwiran ng Diyos at maniwala tayo na ililigtas tayo ng ating Diyos dahil kaya niya. Dahil makapangyarihan at mahal tayo ng ating Panginoon at ating Diyos. Okay, sabi ni Jesus Christ doon, Ngunit hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban nyo. Ganun kabanal si Jesus Christ. At ganun din po ang inaasahan sa atin na tagapagsunod ni Jesus Christ. Na tayo po, kapag nanalangin tayo, Lord, hindi po ang kalooban ko. Ito ang gusto ko po, Lord. Sana po mawala na po itong COVID-19. Lord, sana po ganito po. Sana po mapunta po ako sa lugar na ito alam ng Diyos ang tama. Perfecto ang Diyos. At lagi po natin, welcome tayo magsabi ko anong man gusto natin ipanalain. Kasi kahit hindi pa po natin sinasabi yon alam na ni God yun. Pero gusto lang ni God makita ang pagpapakumbaba sa atin na nakikita niya na ang anak kong to nagtitiwala siya sa akin. Anak kong to alam niya na gusto kong nakakausap siya. Okay? So, welcome po tayo na ibig sabihin sa ating sa ating Diyos, kung ano man po yung panalangin natin. Pero tandaan po natin, sa ating panalangin, sa ating hinihingi sa Diyos, lagi natin sabihin, hindi po ang kalooban, kung ngunit ang kalooban, ang banal na kalooban niyo Diyos, ang maganap. At kapag ang kalooban ng Diyos ang naganap, perfect. Per perfecto po, walang kamalian, walang paghihirap. Okay po? So magiging maayos ang lahat kapag ang kalooban ng Diyos ang maganap. Ay, okay. so ngayon man po naghihirap man po tayo dito sa mundo, kung may mga kalungkutan man, may karamdaman, Luhod, ama, pagalingin niyo po ako. Ama, tulungan niyo po ako. Ama, just kong ama, ibigay niyo po ang pangangailangan ko para po sa inyong kaluwalhatian at ang kalooban niyo po ang maganap. In Jesus name, amen. Welcome po tayong makipag-ugnayan, makipag-usap sa ating Panginoon dahil nakikinig siya. Okay po? At sabi doon, dahil sa paghirap ng kanyang kalooban ni Jesus Christ, sabi, lalo siyang nanalangin ng taimtim. Okay? The more na nag, nakaka-encounter po tayo ng mga pagsubok, the more na lalo kang kumapit sa Diyos. Hindi yung aalis ka sa presensya ng Diyos, huwag po. The more na nahihirapan tayo, the more na kumapit tayo, dahil alam natin na ang Diyos lamang talaga ang makakapagligtas sa atin. At totoo po yun. Kaya tayong iligtas ng ating Diyos. Pagsubok lamang po ang dumaraan, huwag po tayo mag-give up, manalangin, maniwala sa Diyos. Dahil anuman mangyari sa buhay natin dito sa mundo, kung ang puso, kaluluwa at espiritu at katawan natin ay nasa Diyos, ligtas po tayo sa pamamagitan po ni Jesus Christ. Okay po? So, ang sabi po dito, tapos binalikan niya ang mga taga niya. Nawa po tayong mga lingkod, okay, At mga anak ng Diyos, kapag nakita po natin nangihina rin po ang ating mga kapatiran, ang pamilya natin dahil nga po sa may pinagdaraanan na sila, balikan din po natin sila at paalalahanan na manalangin sila, na bumangon sila. Lahat po tayo, na lahat po tayo ay bumangon. Arise and let our light shine through the light of Jesus Christ. Nawa po ang kaliwanagan ni Jesus Kristo ay makita sa atin na ang Diyos ang malu, mabibigyan ng kaluguran. Kailangan po tayong magkaroon ng kalakasang loob. Ikaw, ako, lahat po nakakabasa, nakakarinig ng na salita ng Diyos, nakaka, nakakapanood nito. Naniniwala po ako na mahal tayong lahat ng Diyos na lahat po tayo ay tinawag ng ating Diyos para sa kanyang kaluwalhatian Kaya po tayo ng kalakasan ng loob, ng kalakasan ng pananapalatay sa ating Diyos na magamit niya tayo para sa kanyang kaluwalhatian At sabi po doon, upang hindi kayo madaig ng tukso dahil sa ating pagluhod, dahil sa ating pakikipag-ugnayan at pananalangin sa ating Diyos Ama, dahil sa ating koneksyon kay Jesus Christ, kay God the Father at sa banal na Espiritu, tayo po ay magiging victorious. Mapagtatagumpayan natin anumang pagsubok sa buong mundo, anumang pagsubok sa buhay na darating nat sa ating buhay. Tayo po ay makakabangon. Tayo po ay maliligtas. Lahat po tayo ay mahal ng Diyos. At kaya po nating labanan ang tukso in Jesus name. Okay po? So tayo po ay manalangin at magbigay ng pasasalamat sa ating Diyos. Okay po? Above Father Maraming salamat po sa dakilan niyong pagmamahal. Maraming salamat po na ibinigay niyo po sa amin ang inyong anak na si Jesus Christ. Na dahil po sa papunta ni Jesus Christ dito sa mundo, kami po ay nakakilala sa inyo nalaman po namin na may Diyos, nalaman po namin ang katotohanan, nakilala po namin ang inyong anak na si Hesus Kristo na isang Diyos. Nakilala po namin ang banal na Espiritu dahil sa dakilan niyong pagmamahal. Maraming salamat po at tulungan niyo nga po kami, lahat na inyong anak at mga lingkod at lahat ng mga tao sa buong mundo. Hama siya rama aka siya rama siyara rama aka baka. rada siyara ra, na ang inyong kaliwanan wanagan o oh Heso Kristo ay makita sa buong mundo bigyan nyo nga po ang bawat isa sa amin ng kalakasang loob ng biyaya ng banal na Espiritu na sumama sa amin nasak ang man nyo po kami dalhin ano man pong pamamaraan nyo samahan nyo po kami banal na Espiritu na ikaw po ang makita namin at masunod po namin ang inyong kalooban humasyara masiya rabadya yara dada maka bigyan niyo po ng kaligayan at ikaw na po ang mag-provide ng pangangailangan ng inyong mga anak ng mga lingkod at ng pamilya at mga mahal namin sa buhay ikaw na po ang bahala sa bawat isa sa amin. Sino man po may karamdaman at nanghihina, Panginoon, palakasin niyo po ang bawat isa sa amin. Gawin niyo po ang, ang katawan namin na inyong templo o banal na espiritu na ito po ay magamit para po sa inyong kaluwalhatian kumasara maaki ikasara maikasara baba siya nagpapakumbaba po kami Panginoon ko patawarin nyo kami sa lahat ng kasalanan pakalinisin nyo po kami at pat palakasin nyo po kami God till the end of time hanggang po makita ka po namin ng sa mukha sa mukha Maraming salamat po sa dakilan yung pangmamahal o Diyos Ama at kami po ay nagpapakumbaba at ibinibigay po namin lahat ng pasasalamat at papuri sa inyo lamang. In Jesus name, Amen. Okay? So, God bless po sa lahat at maraming salamat po. La again po, lahat po tayo ay patuloy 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 na magmahal, maglingkod sa ating Diyos at mamuhay ng may kabanalan. Okay po? So, lahat ng papuri po sa ating Diyos lahat ng biyaya galing sa ating Diyos at papuri sa ating Diyos. God bless everyone at maraming salamat po. God bless po.